Merong napahiya May napahiya May napahiya guys Oo Akala yata kasi Hindi siya sasagutin ng PNP Napakayabang kasi Balikan muna natin yung balita Nung Sabado Ito yung balita Baste Duterte Condemns removal of Davao City Cops Due to alleged drug-related killings Ay, oh! kinukondem na raw. I condemn. Davao City Mayor Baste Duterte on Sunday, actually Saturday. <laughs> Late lang nila binalita. Or wait, was it Sunday? On ano, a Sunday early morning. Madaling araw to pinoste. Eh. Condemn the removal of 35 Davao police personnel from their duties due to alleged drug-related killings. Yan. Among the relief personnel was Davao City Police Chief uh, Police Colonel Richard Batang who was also placed under administrative suspension. <laughs> Grabe, no? ang dami nito. 35 no. 35 napakarami nito. Na Bakit sila sinuspinde? Kaya sila sinuspinde para hindi nila maimpluwensyahan yung investigasyon. Ano ba kasi nangyari dito? 'Di ba nung nag-declare ng drug war, Itong si... Ah, uh, tawag dito? Si Baste. Noong nag-declare siya ng drug war, pito agad ang patay. Overnight. Within the span of 24 hours, pito agad. Actually, mga kutsero, hindi pa nga accurate yun eh. Kasi kung tutuusin daw, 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 according to Krappler, which again, mga kutsero, si Krappler will take this with a grain of salt. Kasi Krappler yan, alam naman nating Sinungaling yan eh. Pero minsan, yung kanilang kasinungalingan ay may bahid ng konting katotohanan. Ang sabi kasi ni Crappler, uh, simula July 1 hanggang March 15, 2024, ay nagkaroon na ng at least 97 drug-related killings sa Davao. <laughs> From July 1 up until July, up to July, uh, March 15, 2024. 97. Ito yung nakakatawa dyan, mga <laughs> kutsero. Out of this number, 96 were killed by state agents. Totoo ba tong report na to ni Krapler? <laughs> Totoo ba tong report na to, ni Krapler? Imagine, 99% 99% 97 ang namatay dahil sa drugs. 96 ang pinatay ng pulis. Ay, ito rin pala. Bago tayo magpatuloy, mag-shoutout din tayo sa mga kaibigan natin sa Sendway. Kung kayo po ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, may pwede pwede na po kayo magpadala. Sa Pilipinas, na para sa inyo mga minamahal sa buhay, galit gamit po ang Sendwave. Ang gagawin nyo lang ay download ang Sendwave app. Kuha kayo ng account, lagay nyo ba ang account details nyo at pwede pwede na magpadala sa GCash, sa mga pawn shops at iba't ibang -iba mga banko sa Pilipinas. At kapag ginamit nyo pa ang ay promo code na Coach Jarrett, ayarn, ay makakuha pa kayo ng karagdagan $20 free credit. Kaya gamitin na si Sendwave for all of your remittance needs. Alright. Gusto yatang ano eh, gusto yatang sundan ni eh, Baste yung yapak ng kanyang tatay. Grabe siya! 96! Sa 97, 96, polis ang pumatay. Sabi ni Renny, parang germs lang ah. Oh. Yung ano mga, ano feeling ng mga polis dito? Safeguard? Safeguard kayo? At hindi pa na-appoint dito si Badang ha, by the way. Hindi pa siya ang uh, DCPO ano niyan uh, chief. <laughs> Pero mga kutsero, uh, yung sa ano, yung dito sa drug war na ito, kaya sila nasuspinde, eh dahil dito sa pito na namatay. Pero meron na pala 97 na naon. <laughs> Ano ba tong, ba tong ano, na to, are they running for uh, the most uh, murderous uh, leader in the philippines oh, sabi ni Baste, i oppose any efforts to undermine the hard-earned trust between our community and law enforcement wow. the davao city police office has consistently shown remarkable effectiveness in maintaining peace and order in our city. our records indicate a significant 69% decrease in focus crimes comparing may 2023 to may 2024. this accomplishment reflects the dedication and competence of our police force, working hard, working hand in hand with my administration. Wow. Bumaba daw kasi ang focus crimes. No, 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 no. Let's not talk about focus crimes. Kasi pag focus crimes, mga kutsero, distraction yan. That's a distraction. Bakit? Ano ba yung focus crimes? Focus crimes are crimes that are, uh, taw dito, it's a collection of different crimes. Kasama dyan, murder. Kasama dyan, robbery. Kasama dyan, homicide. Kasama dyan, yung mga, rape. Kasama diyan, ayun, uh, yung drug ano, drug uh, drug pushing. Focus ka. fumokus ka doon sa drugs lang. Kasi yun ang, ano eh, yun yung issue dito eh. Hindi naman issue dito yung rape. Hindi issue yung murder. Hindi issue yung homicide. Although yung ginawa ng mga kapulisan natin dito technically is a uh, either murder or homicide, whichever is the case. Pero hindi naman yun ang pinag-uusapan eh. Ang pinag-uusapan dito are drug, uh, drug uh, anti-illegal drug operations where there is an instance of homicide. So focus ka sa drug operations. Distraction to eh. Itong 69% decrease in focus crimes, distraction yan. Nilulusot niya yung kagagawa ng mga kapulisan niya. In fact, di ba sinabi pa nga niya sa statement niya? Nakakatawa nga yung statement niya eh. Oh, sinabi pa niya sa kanyang official statement. It's important to note that according to Republic Act 6975, city and municipal mayors shall exercise operational uh, supervision and control over the PNP units in their respective jurisdictions. My active involvement Emphasizes my dedication to collaborating with law enforcement to maintain peace and order in Davao City. Wait, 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 wait. DILG, baka gusto niyong tingnan din to. The murder of these seven people happened during uh, Mayor Bastes' exercise of operational jurisdiction and control over the PNP units. Bagos yung tingnan tong angulo na to, DILG. E eh, kini claim ni Busti eh. Gumalaw daw ang kanyang kapulisan ayon sa kanyang pagsusupervise at sa kanyang control. raw ang nagsusupervise? At siya raw din na ang nagkocontrol. Baka naman. Baka naman. Gusto ba gusto nyo rin tingnan yung angulo na to? Kasi okay, mukhang ano eh. Mukhang papunta na siya doon. <laughs> anyway. Ito naman ang sagot ng ating PNP. Yung pagtanggal daw sa mga pulis na yan ay parte ng due process. And I agree with our PNP. Agree ako sa PNP. Ah, panahin natin itong balita. Sa Police Regional Office ng Davao, matapos batikusin ni Davao City Mayor Baste Duterte, ang desisyon nitong tanggalin sa pwesto ang 35 pulis dahil daw yan sa pagkamatay ng pitong drug suspects sa seri ng mga bypass operation nitong Marso. Nasa frontline ng na balitang yan si Mon Gualves. Walang bahid ng politika yan ang giit ng PNP Police Regional Office 11 sa pagkakatanggal sa puesto ng 35 miyembro ng Davao City Police, kabilang na ang City Director na si Police Colonel Richard Badang. Kasunod yan ng pagkondena mismo ni Davao City Mayor Baste Duterte sa naging desisyon. Rekomendasyon ng Regional Internal Affairs Service Davao ang pag-relieve sa mga polis na sangkot umano yan sa pagkamatay na ilang drug suspects sa Bybus Operations noong Marso. Pero ayon kay Duterte, abuse of power ang parusa sa mga polis. Dagdag pa ng alkalde, bunga ba sa 69% ang crime rate ng lungsod kumpara sa nakaraang taon? Patunay lang do ito ng dedication at competence ng lokal na polis. Para kay Duterte, disruptive o nakakagulo lamang ang pag sa mga polis. Ayon naman sa spokesperson ng Davao City Police, Pumunta naman yung Deputy uh, Regional Director for Administrator natin uh, kasama si DRDO dun sa office ng City Mayor. Aware siya <laughs> na sa <'n> nangyari. <laughs> ulitin natin. Ito si, ito si PNB. Wala ay sa ayos eh. PNB, ayusin yung buhay nyo ah Ba't yun nilalaglag si Baste? Alam naman pala. Nagdrama-drama -drama pa, alam naman pala niya. Mm. Ang cute! Ang cute-cute mo! o sa office ni City Mayor. Aware siya na sa nangyari. <laughs> ano silbi ng drama mo? Tapos, ano nakakatawa dito, mga kuchero, balikan natin yung unang parte, ha? Na, pa walang kwenta talaga nito ni Baste. Oh, sabi ni Baste, It appears to be an abuse of power from higher authorities. Wow! Wow! Eh alam mo naman pala yung nagaganap. Kinausap ka naman pala ng PNP. Yung PNP, ano, Police Regional Office. By the way, mga kutsero, magkaiba yun ha. Si DCPO, Davao City Police Office. So sa Davao City lang siya. Si PNPRO, Regional Office. PNP Regional Office 11. Region 11. So yun. Ganun siya. Kaya ano, kaya yung kanina yung nagsasalita, yung uh, taga PNP Regional Office 11. <laughs> si Catherine Del Delaray. Ay, ano, ano siya? As, siya spokes ng Davao City Police Office. Pero alam ko kasama siya sa na suspend eh. Si Ate Girl. Kasi lahat ng DCPO eh, kasama na-mention -na -na din yung pangalan niya doon sa mga na suspend yata, I'm not mistaken. O Hazel ba yun? O sa Hazel yata yun. Yung anyway. <laughs> uh, Deputy regional Director for Administrator natin uh, kasama si DRDO dun sa office ni City Mayor. Aware siya na sa nangyari. Aware siya? Nire-respeto naman ng Philippine National Police ang naging sentimiento ni Duterte binigyan din din ng PNP na hindi nanganguhulugang guilty na ang mga na-relieve na, na polis at parte lamang ito ng kanilang investigasyon. This is not the first time na ginagawa po ito ng RIAS and even the PNP na kapag isang polis po natin ay nai-involve po sa ano mga reported illegal activities. Kung sakasakali po, matatapos po yung investigation na ginagawa po ng RIAS at kung makikita naman po na wala naman po silang kasalanan, ay magandang opportunity po ito sa ating mga kapulisan para makapag-present din po sila ng mga ebidensya na makakapagpatunay na above, above board po yung ginawa po nilang operation doon sa sinasabi pong mga nagresulta po sa pagkakapatay po ng suspect. Alam niyo mga jero yun yung susunog kay ano? Yung fact na yun ang susunog kay Baste. Bakit? Kasi nagdrama-drama siya. Ang drama niya, inaabuso daw ng mga nasa may kapangyarihan. Ang DCPO, ang Davao City Police Office. E paano pag na-reinstate? Halimbawa, tapos na yung investigasyon. Ang sinabi ng investigador ay walang kasalanan. Oo, proper proper ang naganap. Walang violation ng batas, walang violation ng human rights, etc. etcetera et ano ngayon ang... Tapos ibinalik sa pwesto. Walang violation eh. Ano ngayon ang sasabihin ni Baste para ilusot ang sarili niya? Nasaan ngayon yung drama niyang Abuse of a Higher Power? <laughs> Unang abuso ng powers at that, that be. Papapahiya ka dun, boy. Oo, oh, sigurado, pahiya mo dun, boy. Pag ikaw ay kinasuhan, kahit sinong ano, kahit sinong empleyado, mapa private or public, pag ikaw ay may offense, ipe-preventative suspension ka talaga. Parte yun ng sistema. Nagkataon lang na dito sa preventative suspension na to, isang buong DCPO. <laughs> ang dami. Ganon. Eh kung mapatunayan sa investigation ng internal affairs, sinabi, oh, ni-review namin yung body camera. May body camera daw, sabi ng mga polis eh. ni namin yung body camera. Wala namang ano, abuse ng human rights. Ni-review namin yung mga inkwentro na at ang sabi, ito yung sinasabi ng facts. Wala namang abuse of human rights. <laughs> eh di balik natin lahat. 35 sila. Ibalik natin si Badang. Wala palang abuse of yan, no? human rights. eh. Paano pag ganun? Odi, iyak ka na naman. Baste. Paano mo babawiin yung sinabi mo? Nagpito ka na kasi ng asin salita eh. Sabi mo, inaabuso ng mga nasa kapangyarihan eh. Ikaw ba wala sa kapangyarihan? Mayor ka ng Davao City, wala kang kapangyarihan? Eh. Impossible! Unless, unless, mga kutsero, ang totoong nagpapatakbo ng Davao City, si Digonggong pa rin. Tapos front lang si Baste. Di ba? Pwede rin naman yun, it's a possibility, di ba? Hindi naman natin alam yun. Anong, pa paano mo ilulusot yun? Yung sinabi mo, na sinisisi mo sa Marcos administration. tapos naibalik, diba? Na-reinstate. Ah, napatunayan na po ng PNP uh, Internal Affairs sa aming investigasyon na hindi po sila nag-commit ng kahit anong human rights violations sa mga nasuspinde po sa Davao City Police Office ay aming ibinabalik sa kanilang posisyon. Ayak ah, lalo si Basti. Paano mo ilulusot yung sarili mo doon? Paano mo lulusot sarili mo doon? Good luck. Di ba? Luck. <laughs> Alam niyo kasi, well, na natin to. No? Resulta po sa pagkakapatay po ng suspect. Pansamantalang na destino rin sa Regional oh, Personal Holding and Accounting Section ng PRO-11 ang mga na relieve na police oh, na Nagbabalita mo Hindi nga sila tanggal sa serbisyo eh. Hindi sila tanggal sa serbisyo, dari assign pa sila. Dire Ni assign nila doon sa regional office. Nasa loob sila ng kampo, bale. Doon sila ngayon nagtatrabaho. Tinanggal lang sila sa DCPO. Hmm. Eh paano ngayon 'yan? <laughs> 'Di ba? Hindi nga sila tinanggal sa pwesto eh. Well, di sila tinanggal sa serbisyo, ibig sabihin. Di sila tinanggal sa serbisyo. Tinanggal lang sila sa pwesto kasi nga nag-iimbestiga nag pa. Welcome to due process. Welcome to democracy. Mayor baste welcome po sa demokrasya na ang tao ay nililitis muna bago sintensyahan. Hindi katulad sa mga pinagagawa nyo, sa mga pinapatay nyo dyan sa Davao City, kayo na rin ang pumapatay. Kayo na yung judge, kayo na yung jury, kayo pa executioner. Wala naman tayong jury sa Pilipinas. O di, kayo na ang judge, kayo pa executioner. Imagine, 97 ang patay bago pa lang magkaroon ng war on drugs. Out of 97, 96 ang kaso ng mga pulis. Oh my God, what the hell? Sinabi ko ito noong isang araw, mga kutsero. Ang, ang, ano, kahit, kahit pa drug pusher yan. Kahit sino pang kriminal yan. Kaya nga ako, mas pabor ako sa death penalty. Ibalik na lang ang death penalty. Kaysa ganyan pinagpapapatay nyo sa kalsada. At least, pag binalik nyo ang death penalty, eh, legal yung proseso ng pagpatay nyo. Patayin nyo man, dumaan sa litis. Mukhang mababawasan ng, ano ko ha, ah, probinsyang pwedeng puntahan. <laughs> mukhang hindi na ako makakapunta ng Davao City ever. Okay <laughs> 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 lang, marami namang probinsya eh. <laughs> anyway. At least, di ba, kapag may death penalty ka, o, oh, nasintensyahan ka sa RTC, pwede naman yung abogado mo, pwede magpa-stay of execution eh. Huwag niyo muna i-execute yan. Aapila pa kami sa Court of Appeals. O, pag apila sa Court of Appeals, o, sabihin natin na talo sa Court of Appeals. Asabihin lang naman ng abogado niya, wait, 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 wait lang, huwag niyo muna i-execute yung kliyente ko. Iyakit ko muna sa Supreme Court. Oh, pagkakit sa Supreme Court. Let's say, nasintensyahan na siya doon sa Supreme Court. Imagine, mga kutsero, bago ka pa nasintensyahan, taon na ang lumipas. Baka nakaano ka pa ng anim na taon. ba? Diba? At least, sabi natin, let's be conservative. Two years, two years, two years. Two years sa RTC, two years sa Court of Appeals, two years din sa Supreme Court at least dumaan ka sa proseso. At nalitis talaga yung kaso mo. Sigur, na siguro na ikaw ay deserving ng death penalty. Kesa yung lalabas yung pulis sa kalsada, maghahanap ng potensyal na biktima, potensyal na papasok sa kota niya na posibleng drug pusher, huhulihin n'yare pero i-execute na doon. Alam niyo mga ochero kaya ganto ako sa ano, kaya ganto ako mag-isip sa drug war, no sa Tokhang. Um, kasi meron akong nakat na ko na to, eh. kung kung regular kayo sa channel ko malamang narinig na 'tong kwento na to. Pero kung hindi, first time niyo maririnig to. Meron kasi ako kung nakatrabaho before na yung tatay niya mismo naging biktima ng war on drugs. Nung panahon na yon, uso pa yung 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 inutos ni Digong na tawag dito ilagay nyo sa suggestion box ilagay nyo yung pangalan ng mga adik dyan sa suggestion box na meron sa mga munisipyo parang ganun na ganun yung tatay ng kaibigan ko <laughs> hindi adik yun never nag addict yun never ever pero ano nangyari sa kanya? Nagbabantay sa ng tindahan nila, sari-sari store. Nagbabantay sa ng tindahan nila, may bumabang tatlong riding in tandem pinagbabaril siya doon sa loob ng ano nila, tindahan nila. <gunshot> Hindi malaman kung polisyon or whatever, pero the fact is it should not have happened. Hindi dapat ganun. Minding his own business pinagbabaril na lang sa loob ng tindahan niya. Ilan yung ganun noong panahon ni Digong? We don't know. Hindi natin alam. Sa legitimate operations daw, 6,000. Legitimate operations. Eh paano dun sa hindi... I don't know. Paano dun sa mga sitwasyon tulad ng kay Kian. Oh, paano kay Kian? Ilang taon 'yon? 17 years old. Hindi siya makukulong eh. 17 years old eh. Hindi siya makukulong unless acted with discernment. Pag 15 to 18 years old, pwede lang makulong ang isang bata if he or she acted with discernment. Ibig sabihin alam niya na mali yung ginagawa niya pero ginawa pa rin niya. Pag 15 bababa, wala, nga, nga. Exempted talaga 'yun. Oh. Paano para pag ganun? Alam nilang hindi makukulong eh, so pinatay na lang. Is this the, is this what we want our society to become? gaganto ba yung future na gusto natin para sa anak na... Kasi yun ang lagi sinasabi ni Digong eh. Inuubos ko lahat ng mga pusher kasi para sa mga anak natin lahat. Partida, umamin pa yun ng EJK. Ha? Di ko napakita pa. pa ko ngayon. Kasi... Ito yung sinabi niya nung siya yung presidente. Ang kasalanan ko lang yung mga EJK. Siya mismo nagsabi niya. <laughs> Hindi ako yan, mga kutsero. Pakinggan niyo ha. Siya mismo nagsabi niyan. Mismo ang Pangulo na ang nagsabi, ang tanging kasalanan di umano niya ay extrajudicial killings. Sinabi po yan ang Pangulo matapos manumpa ng mga bagong empleyado ng gobyerno na binilinan din niyang patuloy na labanan ang katiwalian. Ma-report si Tina Panganiban Perez. Okay. yan uh -huh. Si Pangulong Duterte mismo ang nagsabi, nagalok alok siya magbitiw sa pwesto na magpatawag ng command conference ilang linggo na ang nakakaraan. Sabi ko, bitawan ko lahat yan. What is the irony of it all? Is you want to kick me out? <laughs> Naghanap lang ako ng rason. Really, I'm going home. I'm tired. Dahil yeah. mo sinabi ko. hindi ka na ba? Kasi hindi ko talaga kaya ang korupsyon. Trama mo? Ang paglaban sa katiwalian ng isa sa mga bili ng Pangulo sa mga bagong empleyado ng gobyerno na nanumpa sa harap niya sa Malacanang kanina. Binanggit din ng Pangulo na ni Piso raw, wala siyang ninakaw sa pamahalaan. At ang tanging kasalanan lang daw niya? Ako, sabi ko sa military, an anong, anong, anong kasalanan ko? Nagnakaw ba ako dyan? Ni piso? Hindi pa natin ano? alam. Did I prosecute somebody na pinakulong ko? Hindi pa natin alam. Ang kasalanan ko lang, yung mga extrajudicial killing. Pino na rin ang Pangulo ang juvenile Hm. Mm. So, bibig niya mismo ng galing yan, guys umamin na siyang addict siya, number one. Umamin siya na nagpe-pentanil siya. Na, nag, nag inabuso niya ang gamit ng pentanil. Pangalawa, umamin din siya na siya ay nagmamariwana. Eto, pangatlong admission niya, EJK. Dagdagang ko pa yung kasalanan mo, sinungaling ka rin. Oh, Those are his words, not mine. No, Makagalit na naman mga Duterte Balaura supporters sa akin ito. Oh. Yan. Penge link. Ito na. Bibigay ko na sa inyo lahat. Oh, yan oh. Oh. Ito na. Wait lang. Ito na oh. Oh. pack Send. Yan. Yan ang link. Kanya yan. Kanya yan. O paano inilusot ng Malacanang yan? Siyempre, si Harry Roque may palusot dyan. Ano sinabi ni Harry Roque? Hindi, e, wala namang inamin. <laughs> Oo. There is no admission on the part of the president. He merely wants to underscore the point that he has not been accused of corruption. <laughs> Oo. Talaga, eh, ang ipang -e emphasize mo, eh yung hindi ka, dahil hindi ka nang ngorap, pumatay ka lang. Ganon. Ganon ang gusto nyo. Hindi naman ako ng orap eh. Pumatay lang ako. Anong klaseng palusot yun? Anong la... Hmm. Torniari. <laughs> <laughs> ah. Meron pa. 4,000 deaths? When? Where? How? What did I use? May ganun pa si Roque. Arte na itong bugado na ito. Pero pa siya sinabi na hindi ro na ano eh, na parang ano lang siya. Hyper hyperbolic statement. Sana yan, sana. Parang ano, parang hindi niyo namang parang hindi niyo kilala si presidente, ganyan ganyan. Sana yan. Mhm. Mm -hmm. Mo. The presidential spokesperson said that most of the killings although drug-related did not result as part of any police operations. Langya eh si Pidea na nga ang nagsabi, 6,000 ang patay sa police operations. Eh. Kasi ari Roque okay, oh. Anyway. Saan na 'yon? Aha. Uh -huh. Ay, wala dito. Baka sa iba ko nabasa. <laughs> sa iba ko nabasa. <laughs> Sabi, parang hindi nyo naman kilala si Duterte kung paano siya magsalita. Gan alam nyo, yan yung ano eh. Yan yung uh, universal excuse sa mga kabalbalan ni Digong. Dalawa lang, dalawa lang. Ang universal excuse sa mga kabalbalan ni Digong, dalawa lang. Either pandemic or nagjo-joke lang siya. Yan lang yung dalawang sa lahat ng kabalbalang sinabi niya. Yung sa nang molesta siya ng katulong, yun din ang sinabi niya. Yun din ang palusot sa kanya. Alam din naman yan. Nagjo-joke lang yan. Ganyan, ganyan, ganyan. Tigos. Tigos ng Fez. Hmm. Hindi niya nagawa yung mga dapat niyang proyekto. Eh, pandemic eh. <laughs> Lo? Dami excuses. Eh siya nga mismo umamin, hindi rin niya kayang bigyan ng bahay ang mga mahihirap eh. Ganon. Lagi may palusot pa sa Digong shish Goodness. Ginagawa talaga tayong tanga ng ano eh, mga Duterte bulagers eh. Pili talaga tayong ginagawang bulagers guys. Siguro idol nila si Confusion. Si Confucius. <laughs> Chinese din yan. <laughs> anyway. Ah. Ang dami na niyang inamin. Nakabalbalan. Pero for some reason, he's really... Ngayon naniniwala na ako meron taong untouchable sa Pilipinas. Si Digong yun. Imagine, pati sa hearing, congressional hearing sa lower house ng EJK, hindi raw nila iimbetahin si Digong. Congressional hearing tungkol sa gentleman's agreement, hindi nila iimbatahin si Digong. Baka si ICC na lang talaga. Baka. Ako mga kutsero, ulit-ulitin ko talaga to. Naniniwala ako na meron pa rin tumatakbong judicial system dito sa Pilipinas. Ang problema kasi, walang nagkakaso kay Digong. Wala nagkakaso kay Digong. Sino nagkakabla sa Pilipinas? Wala. Yung mga biktima ng war on drugs, saan nagkaso? Sa ICC. Sila lang ang may, ano eh, sila lang ang may standing eh. Sila ang may legal standing. Locus standing. Sila ang may legal standing para maghabla yung mga biktima dyan sa war on drugs. Pero hindi sila nag sa Pilipinas. Kaya nga ako, mas, mas kinoon pa mga kutsero, sinasabi ko na noon pa lang, eh, mag sila sa Pilipinas. Eh, wala eh. Wala nag sa Pilipinas. Eh. Paano gagawin? Di ba? Hindi naman pwedeng mo moto propio. No. Cannot be. Hindi pwede moto yan. Anyway. So, let's just hope na justice will find its way doon sa mga naging biktima ng war on drugs. Some of them probably guilty. iba doon, probably totoong pusher sila. Totoong drug dealer sila. Probably totoo. And for that, I condemn it. Dapat walang ganun. They should have done something else instead of doing that crime. But, dapat dumaan sila sa tamang proseso. Kasi nga mga kutsero, ako kasi, again, I believe in the judicial system ng Pilipinas. Or at least, I still have some trust in the judicial system of the Philippines. So, again, kailangan lang may maghabla. So mga good, once again, good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating Koshyari YouTube channel. Pag-follow sa ating Facebook page para lagi updated sa mga ganap sa ating channel. And I'll see all of you in our next Koshyari Live. God bless. See you next time guys. Bye! Huwag ganun. Yung natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggat di nasagot niya. Sino ngayon ang kasabi ng totoo?